pagkakaroon ng sapat na green spaces ay isang mahalagang aspeto sa pagpaplano ng mga lungsod, lalong-lalo na sa Pilipinas. Ang mga green spaces ay tumutukoy sa mga lugar na mayroong mga halaman, puno at iba pang mga natural na elemento tulad ng mga parke, gardens at tree-lined na kalye. Sa kasalukuyan, maraming mga lungsod sa Pilipinas ang nakararanas ng mabilis na urbanisasyon at paglaki ng mga populasyon na nangangailangan ng masusing pagpaplano upang mapanatili ang kalikasan at mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga mamamayan. Ano-ano nga ba ang benepisyo ng urban green spaces? Ang mga urban green spaces ay nagpapabuti ng kalusugang mental at pisikal ng tao sa pamamagitan ng pagbibigay ng oportunidad para sa aktibong pamumuhay, pagpapababa ng stress at pagpapabuti ng mood. Ang mga puno at halaman sa green spaces ay naglilinis rin ng hangin, nag-aalis ng carbon dioxide at nagbibigay ng oxygen na nagpapabawas sa polusyon sa hangin. Ang mga green spaces ay nagbibigay ng lilim at nagpapababa ng temperatura sa urbanisadong lugar na tumutulong labanan ang urban heat island effect. Nagbibigay rin ito ng tirahan at pagkain sa iba't ibang uri ng hayop at halaman na mahalaga sa ekosistema ng isang kapaligiran. Ang mga green spaces ay nagbibigay din ng espasyo para sa pagtitipon, paglalaro at pagkakakilakilala ng mga tao na nagpapabuti sa relasyon at komunidad. Sa kabila ng mga benepisyong hatid ng mga green spaces, ang mga lungsod sa Pilipinas ay nakararanas na rin na dahil sa mabilis na urbanisasyon at paglaki ng populasyon. Upang mapalaganap ang green spaces, narito ang maaari nating gawin na makapag-aambag sa iba't ibang paraan. Ang mga mamamayan ay maaaring magbahagi ng impormasyon tungkol sa kahalagahan ng mga green spaces at paano ito makatutulong sa kalikasan at sa kabunidad. Maaari rin silang makiisa, sa mga kampanya at seminars upang madagdagan ang kaalaman ng iba pang tao, maaari ring magsimula sa kanilang sariling bakuran sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno, halaman at bulaklak. Ito ay makatutulong sa paglaganap ng green spaces sa komunidad at magdudulot ng positibong epekto sa kapaligiran. Ang mga mamamayan ay maaari ring makiisa at mag-ambag sa mga inisyatibong nagtataguyod ng green spaces sa kanilang komunidad. Halimbawa, maaari silang sumali sa mga tree planting activities, community gardening project at cleanup drives. Ang pagpapatupad ng mga polisiya at batas na naglalayong maprotektahan at mapalaganap ang mga green spaces sa mga lungsod ay maaaring magbigay rin ng ambag. Maaari itong mag-udyok sa mga lokal na opisyal na magsagawa ng mga proyekto at inisyatibo para sa pagkakaroon ng sapat na green spaces. Maaari ring sumali sa mga organisasyon na nagtataguyod ng green spaces at kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagiging aktibong miyembro, maaari nilang ipakita ang kanilang suporta at makiisa sa mga proyekto at kampanya na may kaugnayan sa green spaces. Ang pagkakaroon ng sapat na green spaces ay mahalaga para sa kalikasan, kalusugan, at kagalingan ng mga mamamayan sa lungsod ng Pilipinas. Ang bawat isa ay may papel na ginagampanan upang mapalaganap at maprotektahan ang mga green spaces sa pamamagitan ng edukasyon, kamalayan, pagtatanim, pagsuporta sa polisiya at, at pakikipagtulungan sa mga organisasyon. Ang mga normal na tao ay may maaaring may ambag sa pagpapalaganap ng green spaces at sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay sa bansa. Tiyan ang bidang kaalaman na may kinalaman sa kalikasan, ako o si Jen Guerrero at laging tandaan, bida ang may alam.